Hello po sa ating lahat. It's me, Piyomaru, ang inyong ka-vibes pagdating sa online kitaan. So kung bago ka pa lang sa channel ko, click mo na ang subscribe button and hit mo na yung notification bell para lagi kang updated sa mga upcoming videos ko. Kaya, tara na! A few moments later. So, bago ang lahat, big shoutout muna tayo. Shoutout kina Justin Aranya. Shoutout po sa'yo, napaka-solid mo talaga. Kay Emerald Enriquez, maraming salamat po sa suporta. Kay Corvin Villano, shoutout sa'yo Lods, more power to your channel din. And kay Dominic Vinasoy, hello po, stay ka lang po. And shoutout sa'yo Lods. Kung gusto mong makasama sa pag-giveaways, just subscribe and like this video. And kapag umabot tayo ng 500 subscribers, mamimigay ako ng Gcash money or load. Kaya mag-subscribe ka na. Hello po sa ating lahat. So may tuturo po ako sa inyong bagong application na kung saan kikita ka dito ng 3 times of Bling points in just 3 days. Huh? Totoo kaya yun? Syempre oo, promo siya ng Bling. So, search na natin siya sa Play Store. Search natin, Bitcoin Pop. And then, hanap lang natin yung may unicorn ang logo. So, click na natin. So, ang pangalan ng app na ito is Bitcoin Pop Earn Real Bitcoin. So, kasamahan siya ng Bitcoin Blast Food Fight, Bitcoin Blocks, Bitcoin Solitaire, at iba pa. So, nireview ko siya and sabi ko, this is awesome, you deserve 5 star. And nag-response naman ang Bling. Sabi nila, thanks for playing, we appreciate the review and please tell your friends about this app. So, nirelease lang siya noong October 13, 2020. So, i-click natin itong What's New. So, ang sabi dito, katulad din siya ng mga Bling games na it takes a long time para maka-earn ka ng Bling points. And, napaka-worth it naman yun kasi nagiging libangan mo siya and na-enjoy mo yung paglalaro. So, makukuha mo lang yung Bitcoin sa Coinbase and pwede mo siyang ilipat sa coins.ph. So, yun lang yung bago dito and play na natin. Okay, so ang una mong gagawin dito is click mo itong settings. And then, ang gagawin mo dyan is magsa-sign up ka muna using your Google and then pwede ka na maglaro. So, dahil bago ito and pinilay ko na siya, so dahil excited ako, nagkaroon agad ako ng 4,889 Bling points. So, about naman dun sa cash out, you need to have at least 50,000 Bling points to cash out. And napakadali lang naman nun. So, it takes nga a long time to earn Bitcoin. So, i-enjoy mo lang yung pagpe-play. So, para malaman natin kung paano ba to gamitin, click natin itong play. So, ang ganda at ang cute-cute ng unicorn. So, may ads. Awis, nakakahiya. So, Iaasa mo lang ba sa chamba-chamba? Chamba-chamba, chamba-chamba, chamba. Chamba-chamba, chamba. okay, natapos na yung ads. Play na natin. And, napakaganda sa app na ito is mag-pop up ka lang and isushoot mo yung balls sa kanyang same reference. So, tulad nito. Wow. Okay.
itatama mo lang dun sa may parang ano ba yun? Lalagyan ata ng soda yun. So, yun. Kukumpit mo yun. Dapat makahanap ka ng 6. And meron lang tayong natitirang yan, 15 balls na lang. So, kailangan maging wais ka sa pag-shoot ng balls. Oh my God! Out of moves tayo. Pero, huwag kang mag-alala. Kasi, kahit matalo ka o manalo, magkakaroon ka ng points. And 3 times yung mapupunta sa'yo. So, huwag kang mag-alala. Matalo manalo, may Bitcoin ka pa rin makikita. Yun ang kanilang rules. So, hindi ka matatalo or hindi masasayang yung data mo dito. So, another play na naman tayo. So, tapusin na natin yung ads. Okay. So, kung subscriber ka sa channel ko, so malalaman mo yung farming tricks kung paano ka makakalaro ng unlimited Bitcoin dito sa Bling Games. So, lalagay ko na lang sa description box yung video ng kung paano magkaroon ng unlimited Bitcoin. So, hindi ko na siya isasama dito and panoorin nyo na lang yung video na yun. So, pagpapatuloy ko is paglalaro. So, yan. So, kung masipag kang maglaro, try mo na tong app na to. So, magpipaying siya and hindi siya katulad ng iba na napakalaki ng offer pero hindi naman pala talaga nagpipaying. At least ito, kahit hindi ganun ka laki magbayad, at least honest sila. So, kung honest ka din, subscribe ka na sa channel ko kasi nag-a-upload ako ng mga legit na pagkakakitaan at hindi scam. So, babalitaan ko na lang kayo sa live withdrawal ko dito sa Bitcoin Pop Earn Real Bitcoin. So, sana masuportahan nyo ako sa journey ko and dyan na lang! Babuhush! Yuhu! And don't forget to subscribe para sa mga upcoming videos na legit at hindi scam. Bye!